Parang dilim. Nangyari sa cellphone. Bakit ganun? Reko. Good evening, Wings. Mega love shout out. Salamat sa pagpunta. Reko. Bakit parang malabo? Malabo lang yung mata ko ba? Reko. Giyatay. Kaumpisa pa lang nangangalay na naman ang balakang na Inday. Okay na yan. Sanay na ako. Kahit anong tawag ko, isa lang yun. Basta alam ko isa lang may-ari niyan. Giyatay. Parang malabo, ano? Malakas ba boses ko dyan? Queens, malakas ba yung boses ko? Okay lang ba? No wrong, oh. Malinaw ba yung boses ko? Okay lang. Ano ba dapat? Ay, gayatay. O kalbo na lang. Madali-daling bigkasin. Oh, lagpas dito sa accommodation ko yung boses mo, host. Miss E, thanks for coming. Salamat po. Good evening. Pabalik-balik lang ako sa iyo kanina, pasilip-silip, busy. Ngayon lang ako nakaakyat. Tamsakdan po. Salamat po, Miss E. Thank you. Mega love shout out ho sa lahat. 3 million in the house. 5 pala. Malabo na ang mata ni host. Nakatulog na yung kapatid mo, host, na pa kakaayuda. Bakit hindi na ba nagsasalita? 5 million in the house. Good evening po. Salamat sa mga naka-BG. Hindi na ba nagsasalita doon?
Dahil Loves Official, Sisi Ping, Bicolana, mega mega love thumbs lang. Salamat Sisi Koy. May moderator ka na po. Dahil Love, salamat. Biglang po ako dito, host. Salamat po sa pabig mo, Miss E. Salamat. Aray ko. Naging pipi na yung kapatid mo, host. Baka nakatulog na nga. Thank you, Sisi. Salamat din po, Sisi. Dahil Love, salamat. Baka nakatulog na. Nakahiga na kanina nung pumasok ako eh. Na napagod na ngaw kakaayuda niya. Uy, may sound pa pala tong aking isa. Giyata hindi na naubos ba? Ano yung ibubulong mo sa akin, ho? Sabi mo kanina. Hindi mo talaga nakalimutan? Akala ko nakalimutan mo na. Andun kasi yung niya ba, yung asawa niya ba? Chinika talaga, giyatay ka. Naasar ko nga kanina, di ba? Kasi yung ba natin ba doon, yung mga comment natin. Salamat Miss Isa Patambay. Medyo serious ako ngayon ah. Kagabi, loka-loka. Naka-operate ako kagabi, Wings, giyatay, sa kalukuhan ko ba kagabi? Baka hindi ako makapag bukas eh, baka pumunta kami ng desierto bukas. Kaya hindi ko alam kung makapag ba ako sa gabi. Natakot tuloy ako kanina kasi sabi. Ay. Kaya nga inaasar ko kanina, di ba? Binubuisit ko siya kanina. Wag dito. Doon sa gayatay ka ko dito talaga sa live ko, gayatay ka. Hindi kaya yata nag-LS kanina. Ha? Queens, hindi kaya yata nag-LS kanina. Walang dumaan sa akin, hindi ko natanaw yung kanina. Takot talaga. May takot ka pala. Giyatay, huwag ka matakot. Tinan mo, kaumpis ako pa lang pero nangangalay na yung aking likod. Matanda na talaga. Pag matanda na talaga iba na hindi na nalilikot man eh, host. Alam mo naman, host. Joker yung lolo mo. Oo nga, alam ko. Bulong ko sa'yo dun sa kabila. Huwag dito. Tayo, puro sanay na tayo sa katarantaduhan natin. Gabi-gabi, puro tayo kalokohan eh. $4 million in the house. Salamat po. Bakit ayaw man itong humina ng cellphone ko? Inup ko naman na yung niya. Hindi ko talaga maayos ang cellphone ko. Hanggang ngayon wala pa din, hindi pa rin siya okay. Mag-LS ka bukas, Queens? Baka matuloy kami bukas sa desierto eh. Nagplano yung amo ko. Kaya baka bukas hindi ako makapag-LS din. Alam mo naman, host,
Yeah, I know. Bako po, hindi na ako makapag-vlog sa Bicol niyan, host. Baka armalay talaga. Ang takot ka naman. Joke-joke lang yun. Kau naman. Huwag ka matakot. Joke ko lang yun. Kaya nga tawa ko ng tawa. Sabi ko, yatay man to si Queens ba? Hindi na nagsalita talaga. Nakatakip na lang na nakatikip ang bibig. Huwag ka matakot. Joke-joke lang yun. Masakit ang sentido ko kanina pa. Promise. Hindi ko alam. Mag-inom ako amoy tayo ng ubos na pala yung white flower ko. Balak ko pa namang ikuton yung Kabikulan para sa Oy, kailan ka ba uwi? Kailan uwi mo, Kens? Buwang ka. Kailan uwi mo? Ha? Baba ka ng bahay dyan para mapin ko. 2030, di putak. Kauyid mo na talagang kaulay. 2030, di puwag na yung buhay pa ba tayo nun? Ay, buhay pa ba tayo nun? Inshallah. Hindi nga. Kailan nga? Ayaw mo makisabay sa akin umuwi. Malapit na uwi ko. Para sabay tayo mag-vlog. Salamat ni Chorba. Walang harang. Wala pa rin na yung harang ni. Hindi ko maayos yung cellphone ko. Kailangan ko yatang i-reset yung cellphone ko. Pag-iisipan ko pa kasi marami siyang picture dyan. Tsaka yung mga video na hindi ko pa na-upload. Di ko pa alam, di ko pa nagagawa ng paraan tong aking, need ko sigurong bumili ng bagong cellphone kaso need ko din yung pera, wala pang pera bagay atay. Kapatid vlog, salamat po, thanks for coming. Mega love shout out. Hot Chorba from Queens vlog. Queens from Hot Chorba. Ne, kahapon, ang saya-saya ko. Pero ngayon, back to normal na naman ako. Ay, para akong loka kagabi ba? Giyatay. Guys, palablab naman sa nakapin. Salamat. Biglang dito pa kami sa bahay ng kapatid ng amo ko. Wala ka pa sa bahay. O sige, okay lang ni. Salamat. Ano oras ka mauli? Queens, Ay, Queens tuloy. Kapatid vlog. View ko yung mo. Panuorin ko nga. Mahaba ang harang nito eh. Very good host. Tumpak na yung name ko. Baka mga 11 pa. Eh, di 10 ka pa uwi. Di 30 minutes na lang. Kasi na dito eh. 9:26. Di ba 1 hour lang naman. Haba ng mo harang mo, Queens. Ay kapatid vlog. Ako, hanggang ngayon wala pa din harang. Lalagyan ko ng harang yan mamaya pagkatapos ng LS ko. Pero yung bago mag-LS wala. Hindi ko pa rin siya malagyan. $5 million in the house. Salamat. Masakit talaga ulo ko ba? Kuya Wing,
Bay, tamang, pronounce niyan. Ang hirap kayang i-pronounce yung pangalan niya, ako, nabibilot. Promise. Queens, nabibilot talaga ako, Queens, sa sa pangaran mo. Ikaw kaya mga pangaran na makabilot. Mahalipot ang bibig ko, bibig. Yung dila ko ba? Ang haba ng arang, kapatid vlog. Tapusin ko siya. Don't worry. Makabilot. Promise. Diba? Diba? Maiksi ang dila. Dala-dalawa ang hawak pero puro mga palpak. Giyatay. Hanggang ngayon walang harang. Haba Ano pa rin tayo? Harang pa din. Hindi na ako magbakas ha. Inano ko siya dito sa ninja ko. Ninja ko yung pinang ko ba? Pinang view. One, three. Ano pa ng niya? Tawa ka dyan, Queens. Kanina ayaw mong Host, habang tumatagal yung live mo, gumaganda ka. Harang pa din. Salamat, ne. Ganda talaga, gayatay. Haba Yung Wings vlog, legit naman, host. Nga. Kagabi puro ako katarantaduhan ba talaga? Nakakahiya, di ba, Queens? Yung pinagagawa ko kagabi. Wala si Hatchor ba kagabi? Di ko alam kung ano nangyari sa akin kagabi. Yate, bakit ayaw niya? Ayaw mawala yung kanyang ingay ba ng cellphone kong isa? Malabo mata ko ba? Mahapdi. Ito gamit ko kasi baka ma-armalite ako kapatid. Hatchor pa. Kaya pala bigla mong pinalitan yung mo? Nabuang na. Uy, wow, ang haba ng kanyang commercial. Miss E, salamat. Sisi Irene, thanks for coming. Salamat po sa patamsak. Medyo behave si host ngayon. Sabi ko sa iyo, Queens, minsan lang akong mabaliw eh. Si Rogin. Ayan Haba pa din ang niya ba? Mega love shout out si Rogin, Kuya Wing, si Hatchor ba? Mega love shout out Rogin, Franz Queen. Si Irene from Hatchor ba? Kapatid vlog, mega love shout out from Sisi Rogin. Mega love shout out Miss E from Sisi Rogin. Sisi Rogin from Hatchor ba? Ano balita Sisi Rogin? Uy, hindi pa tapos kapatid vlog ang haba. Sisi Hatchor ba? Mega love shout out from Sisi Irene. Masakit ang ulo ko.
Kapatid vlog, mega mega love shout out from Hot Shorba. Haba. Haba ng ads ng ano ni kapatid vlog. 7 million in the house. Salamat po. Ito na gamitin ko, mga kapatid. Baka ma-armalite ako eh. Ganon din yun. Kadugtong din ng pangalan mo. Makikilala ka din nun. Giyate ka. Kasi pag inopen yung ano mo, yung isang account mo, ganon din. Parehas lang yung ano, yung mukha mo. Pareho lang kalbo. Ay, giyate. Giyate ka, Queens. Ano to? Ano tong ginagawa mo? Manood ka na lang, host. $7 million in the house. Salamat, salamat. Mega love shout out Sisi Irene from Sisi Rogin. Sisi Rogin, ano balita? Tuloy ka ngayon? 1 hour, mag 1 hour lang ako. Bukas hindi ako mag-ALS eh. Di ba sabi mo bukas mag-LS ka din? Hindi ako mag-LS bukas. Oo, Sisi, di pa ako tapos okay. Sisi Irene, susunod kitang ipin. Mga sisi ko, ipalablab naman sa nakapin. O sige, sabihin mo sa akin pag mag-start ka na para mag-ano ako. Bukas hindi ako mag-LS. Mag-ano ako bukas pahinga. Dan tabusak na ako sa iyo, kapatid vlog. Big muna ako, Sisi. Sige, salamat, Sisi Rogin. Salamat sa pabig. Big mo dyan. Ako, kaakyat ko lang din. Baka bukas punta kami ng disyerto. Hindi ko pa sure. Masakit ang ulo ko. Oo, umaatake yung mata ko ba? Need ko siguro Masakit ang aking mata, guys. Pasensya na, guys. Sumasakit ang aking need ko siyang anuhan. Wait lang. Pasensya na, tumanda na lalo ang host nyo. Giyatay. Ikaw. Masakit ang mata ko eh. Yung comment ko, hindi mo na binabasa. Saan? May bago ka bang comment? Iba yung host, Guapings yung profile na Wings Vlog. Ay, ganun. Ay. Wait lang, nag-ano yung ating bumaba. Di atay. Hindi pala siya nakalak. Ayan. Sorry. Ayan, ayos ko na. Baba na kita, kapatid vlog. Dan tapsak na ako sa'yo. Masakit ang ulo ko.
tingnan mo. Mali na naman ako. Yun na naman ang gagawin ko. Ang likot ko, no? Sorry. Kasi yung aking upuan ba? Wala pala akong upuan ba? Ano ba comment mo? Yung gwapo. Giyatay. Dan sa'yo, Sisi Irene. Salamat, Sisi Hatcherba. Ba't kalahati na to? Sisi Irene, view ko yung ano mo. Panoorin ko muna. Ididikit ko to sa yung ano ko, yung isa kong account. Hindi na ako hindi na ako magbakas dito, ha? Kasi dikit naman na yung main ko sa'yo. Ayan. Masakit talaga mata ko ba? Promise. Kaya tay. $5 million in the house. Salamat, salamat. Sisi ko yun. Inulit ko talaga. Bakit biglang nawala? Ang bilis. Guys, palablab naman po sa nakapin. Salamat, salamat. Dan, kapatid sa'yo. From Hot Shore ba? $6 million in the house. Thanks for coming. Apat na yung mata mo. Hindi mo pa rin na makita. Sumasakit mata ko, oy. Kaya naglagay na tuloy ako. Sisi, salamat din Sisi Irene. Dan, kapatid, sa'yo. From Hot Chorba. Sisi Chorba, thanks. Short video lang yan. Kaya pala sabi ko, ang bilis. Kaano ko lang ang bilis Sisi Irene. Hindi na ako nagbakas. Pero dikit na ako sa main ko, tapos dinikit ko pa to sa yung isa kong nag-iisang alagad ni Ping. 6 million in the house. Thanks for coming. Ay, giyatay, nalaglag ang... Queens, malain ba ang logong ko dyan? Dan sa nakapin. Salamat si Rogin. Masakit ang mata ko. Umaatake ba? 7 million in the house. Salamat po. Salamat sa mga naka-BG. Sana matuloy kami bukas pumunta ng Desierto para makapag-upload ng iba, kakaiba. Yung Desierto naman ang makuhanan. Guys, palablab sa sa nakapin. Salamat. Ayan, ang nangangalay ang aking likod. Manginain tayo para nagugutom ako.
Maandar talaga ang aking mata. Si Rojen, yung anuhan ko ba kagabi ba, yung katarantaduhan ko, naka-copyright ako. Giatay. Ox lang host, parang si Jessica. Giatay ka. Magpong ka na lang tayo, giatay ka. Mute mo lang host. Hindi ko nga na hindi ko na mute. Hindi ko naman nagawa kahapon. Kaya kanina pala busy-busyhan ba. Sisi Ibab channel, thanks for coming. Salamat po. Masakit ang mata ni host. Kaya naging 4 na siya. Need ko siyang gamitin. Hindi na siya malalamog. Kakainin ko na Malalamog na naman yung orange mo niyan. Okay po, Sisi Ibab. Isusunod po kita kay kay Sisi Irene. Salamat. Pabio po host. Salamat. Welcome. Sisi Ibab. Ayan. Kain tayo. Giatay. Wala tayong off-cam. Hindi katulad ng sa StreamYard, di ba? Sa StreamYard, siya yung na-off-cam. Sisi Iba, palablab naman po sa nakapin. Salamat. Susunod po kitang sabit sa taas. Wait, pasukin ko nga yung nakapin. Salamat, Queen. Salamat. Mapait yung panlasa ko. Unang subo kasi bagong toothbrush ba, tapos ang kinain ko maasim. Bigla akong nakaramdam ng gutom. Aray ko. Ano yung cellphone ko ba? Kain tayo, guys. Nagutom si host. Masakit ang mata. Giatay. Miss E, salamat po. Kain tayo. Nanginain ako ng pungkan ba. Nakaramdam ako ng gutom. Tapos na ba kayo guys sa nakapin guys? Akyat ko na si Sisi Ibab channel. Salamat sa inyo guys. Mag-ready lang ako, Sisi. Kahit isang oras na ba ako? Mag-isang oras lang ako si Rogin. Sige, mag-makeup ka na dyan.
Bukas baka hindi ako mag-LS eh. Hindi ako makakapag-LS. Hindi ako mag-LS bukas. Pag Friday, hindi. Si Irene, kabababa ko lang po ng bahay mo. Si Sibap, ayan oh. View ko yung ano mo. Nasa commercial pa ako. Hindi na ako hindi na ako maglalagay ng ano dito. Nakadikit na din pala to sa akin. Nakadikit na din pala to sa'yo. Itong alagad ko ba? Panoorin ko lang. Dapat pala pa nagpakita ako dito para kitang-kita. Kasi pag nakaganyan nag-aano ng ba? Ilaw. Lubat na naman ang cellphone ko. Ang bilis man malubat. Irene View, vloggers. Dana ako sa'yo load. Salamat, Queens. Ayan, tinan mo, nabubulol ako. Nabubulol ako. Oy, Queens, magmano ka muna sa lola. Yeah, tay. Mahaba din ang ano mo commercial mo. Sorry po. Abdu, hello my friend. Thanks for coming. Baka andyan si Rambutan. Bakit? Bakit sis? Busy siya, busy. Manginain tayo, nagugutom ako. Wala tayong rambutan, pongkan. Pongkan na pongkan. Kasi nabubulol kaya. Nabubulol talaga ako minsan. Host, please visit my channel. Okay, I visit your channel. My friend. Please drop your link. Abdu. Please drop your link. Then gonna put the top. Ano ba, tama ba yung yapay? Chris, tama ba yung pinagsasabi ko? Kaya ayaw ko ng ang haba ng niya, commercial niya Sisibap. Ako nabubulol. Nalolobat na yung isa kong cellphone. Kailangan need natin ng giyatay. Ang hirap ng yung yung pwesto mo nasa higaan wala kang nangangala yung binti mo, namamanhid, tapos
Ayan si Sivap. Ayan, oh. Natapos ko yung commercial ko. Ang hirap, ano? Wala kasi, pasensya na, wala talaga mapwestuhan si host ba? Ito lang ang pinaka, ano namin, pwesto. Yung higaan. Host, I need watch time. Please watch video. Please, please, playlist support. Okay. Please drop your link. I visit your channel. After the above channel, I visit your channel, ha? Sabi ko, ibaba mo para ano yun. Okay, okay. 7 million in the house. Thanks for coming. Guys, tapos na ba kayo sa sa nakapin? Sisi, mag-exit na muna ako. Mag-ready pa para punta sa work. Okay, Sisi ko. Salamat. Ingat sa work, Sisi. Salamat, Sisi Irene, sa sa pagbisita sa aking channel. Salamat. Ingat-ingat sa work. Guys, tapos na kayo sa nakapin? Ang kulit niya, guys, hindi siya marunong mag-intay. Ibaba na kada si iba pa, palitan ko na, iakyat ko muna to si Abdo. Pero binubuyo ko pa yung iyong videos ba. Tatapusin ko siya. Ayan guys, paki-support naman sa sa nakapin. Ay, nasaan ba yun? Di atay, ano ba yun? Hindi pa pala ako nakaano sa kanya. Guys, paki-support sa nakapin, please. Salamat. Ayan, oh. Abdo. Saan na yung ano nito? Gamit ang pa ako. Parang wala man akong ano ngayon ba. Guys, paki-support sa nakapin, guys. Salamat. Masakit talaga ang aking ulo. Ang ulo. 5 million in the house. Salamat po. Mag 1 hour lang si host. Para pang ano ba?
Para hindi lang tayo maanuhan ng isang araw na hindi tayo makapag-LS kahit konti. Kasi Bab, natapos ko yung ano mo, videos mo. Akala ko videos mo pa yun, iba na pala yun. Nag-ano na siya, naglipat na. Kahapon ang saya-sayo ko, bakit ngayon parang di atay. Twenty minutes na lang guys, mag-e-end na si host. Saglit lang mag-LS. Eko. Bigla akong nagutom. 4 million in the house. Salamat po sa mga nakabiglang dyan. Thank you. Gusto ko sana magpatugtog, kaso nga na nakaka-copyright ako ba? Tamad pa ako magkakalikot ng cellphone ko. Kaya, oy Queens, magbaba ka nga ng ano mo dyan, ng ibababa mo, ng paanuhan natin. Palagyan natin ng tamsak ba? Okay ko. Ipapaview mo. May bagong upload ka ba? May bagong upload ka? Sakit ng ulo ko. Malamig ang simoy ng hangin. 5 million in the house. Salamat po sa mga nakabichi. Mag-type ka naman dyan na, no? Wala na akong mabasa. Sisi Lucy, salamat sa pagpunta, sa pagdalaw, keeping. Okay, Queens, tawa-tawa ka dyan. Konting oras na lang tayo, 20 minutes na lang mag-i-end na tayo. Parang malambot si host. Mega love shout out si Lucy from Queens Vlog. Sayaw na Sisi. Hi Queens from Sisi Lucy. Masakit nga ulo ko si Lucy. Tingnan mo, naka-apat na yung mata ni host. Kaumpisa mo lang, mag-end ka na agad. Iniiwan mo ako eh. Ay, kaya tay. Dami mo banana kanina.
Ano, dami mo banana kanina? Sino si Lucy? Sino maraming banana? Dami mo banana kanina. Si Lucy, sino ang maraming banana? Magsayaw daw si host. Ano, dami mo banana. Sino ba? Si Queens? Si Queens, si Lucy? Marami ba siyang panalo? Kay si Dailin. Sino si Lucy? Si Queens? Nanalo ka sa game. Ako, hindi siya banana si Lucy. Ano yun? Gcash yung panalo ko kanina kay si Rogen saka kay si Mikay. Gcash. Mukya ako kanina, host. Hindi, Queens, kasi si Lucy, sabi niya marami daw panalo sa kanina, sa game ni Sisi, akala ko ikaw ang marami kang panalong banana. Kanina, nakadalawa ako Sisi, pero hindi siya banana, Gcash. Ikaw po, Sisi. Ikaw nanalo ka ba kanina? Bukya ka ba kanina, Wing? Si Lucy, ikaw, hindi ka ba nanalo kanina? $4 million in the house. Salamat. Bukya Sisi. Bukya ka din kanina. Parehas kayo ni Queens. Bukya din daw siya kanina. Kanina bukya ako kay Sisi Novi. Wala akong panalo kay Sisi Novi. Ako alam kong bukya ako. Kaya Sisi Dailin, basta sige ko lang. Ay, God. Oy, Queens, kahit saan naman, sige lang ang present mo. Pero pag nanalo ka na, hindi ka na nagpe-present, giatay ka. Dan tamsak ho, salamat. Si Lucy, salamat sa patamsak. Ay, giatay na yan. Nag-start na si Rogin. Nag-LS na siya. Ano pa ako, 10 minutes, then mag-end na din tayo. Magpahinga tayo ng konti back. Ano nangyari sa ko ba? Ano nangyari sa cellphone ko ba? $4 million in the house. Salamat po.
Hindi pa rin para tapos mag-ano yung naka-present ako lagi Dailin yung dating kay Sisi Dailin. Anong yung kay dating Sisi Dailin? Miss E, salamat po. Sisi Lucy. Parang feeling ko pagod ako ngayong araw na to. Feeling ko lang. Feeling lang si Lucy. Parang pagod. Tapos bukas pupunta kami ng desyerto, Giatay. Ewan ko lang kung matutuloy kasi yung anak na panganay may nararamdaman daw. Ewan ko, pero sana kung halimbawa para maiba naman ng yung hangin. $5 million in the house. Salamat po. Mag-ano tayo ba? Neha Chorba. Salamat. Ano to nag-ulit? Sisi Lucy from Sisi Hachorba. Malungkot ka, host. Hindi naman masyado. Malungkot talaga. Ewan ko si Lucy, parang feeling ko pagod ako. Masakit ulo ko. Nag-LS ako kasi baka bukas hindi ako makapag-LS Friday. Hachorba, mega loud shout out from Sisi Lucy. Kagabi parang lang ako parang may toyo ba? Sisi Lucy, parang may tuyo lang, di ba? Giatay, lakas ng tama. Ewan ko, parang ang saya ko lang kagabi. Masakit ang ulo ko. Kanina nung LS mo, pabalik-balik ako kanina umaga si Lucy kasi ilan kayong nag-LS kanina? Ano ako pa ganyan, patalon-talon ba? Talon-talon talaga eh. Oy, Queens, sabi ni Sisi Lucy mukha daw akong malungkot. Malungkot ba ako? Hindi naman, di ba? Minsan talaga si Lucy, yung may pakiramdam tayong, oo nga naman si Queen, so, may pakiramdam tayong pagod, di ba? Sa trabaho. Kasi host, may music kaya mapapasayaw ka talaga. Oo. Siguro nga. Kaya siguro ako na kahapon kasi may music ako. Giatay. Kaso nga lang, hindi ko pa siya naayos na copyright ako ba? I-mute lang daw, hindi ko man ma-mute pa. Hindi ko nasikaso kanina. Kasi ako, once na bumaba ako, oras ako bumababa? Gising ako niya ng mga 7:30 bababa ako yan. Tapos pag mag-almusal ako. Pagkatapos ng almusal ko, pagkape ko, start na ako niyan. Maglinis na ako pagkatapos nun. Apura-apura na yun. Tapos pasilip-silip sa mga nag-ALS. Ayan, ako.
Ganun. Tapos, apuran linis, magluto, linis, parang kapagod. Ano? Asan kaya si Rambo? Nasaan kaya si Rambo? Siguro si Lucy, masaya pag kayong yung magamit tayo ng gamit tayo ng music, 'di ba? At least naaano tayo ba yung medyo naaano yung utak natin, pero masakit talaga ulo ko. Maatake yung mata ko. Ayoko uminom ng gamot, maano naman siya, mawawala siya. Ilang minutes na lang. Maya-mayang konti. Pasobrahan ko siya kahit mga 10 minutes ba. Parang tamad ako. Ewan ko, hindi ko alam. Walang maharot sa comment eh. Walang nanghaharot kaya. Ay, Queens, may pasok ka ba bukas? Wala. Meron, wala. May pasok ka bukas, meron, wala. Pasyal ka dito. Dala ka ng kakanin. Ang daming kakanin sa Bata. Ang layo-layo din naman kasi ng Bata. Giatay. Ilang taon ka na, Sisi? Queens, ilang taon na daw ako? Matanda na ako, Sisi Lucy. Baka mas matanda pa ako sa'yo. Ano na ako, 45. Pumuputok. Ikaw ba, Sis Lucy, ilang taong ka na? Wala si Abo. Oo, baka busy si Abo. Oo nga, kaya isa pa, kaya hindi tayo masyadong kasi mga wala sila ba, tahimik. Abo tuloy. Sisi Lucy, 45 na ako. Ikaw, ilang taong ka na? Ano ko putok na putok ba? $75 na yan si House. Ay, grabe ka naman, grabe ka naman. Kaya maka sa akin, giatay ka. Baba mo naman ang konti. Mas matanda ako, Sisi. Ganun ba? Pero mas matanda naman akong tignan kaysa sa'yo. Giatay talaga to si Queens ba? Mas matanda ako, Sisi. Na kay Rugin sino? Si Abo. Mo pupunta din ako din mamaya pagka ko ba? Hindi nag-LS si Abo. 47 sa February. February 2 ka? Malapit na, Sisi. Advance. Happy birthday. Advance happy birthday, Sisi Lucy. February 2, oh. Tawa ka dyan, Queens. Uy, hindi ko kinakahiya yung edad ko, Queens, ha? Kasi sabi ko nga,
pasalamat pa rin ako kasi dumating ako sa ganitong edad, 'di ba? Sa panahon ngayon hindi hindi pataasan ba ng edad ang nangyayari ngayon, mas marami ngayon na mas bata nawawalan, 'di ba? Kaya proud pa din ako dahil dumating ako sa point na ngayon ilang edad na ako, oh, ilang taon na ako. Uy, konting ano na lang mag-aano na ako ba, magsi-senior na ako, Queens, giatay. Parang kailan lang ano, parang ang bilis lang ng ano natin. Ang bilis ng ano tapos tatanda ka agad ano. Sabi ko nga salamat talaga ako kasi kahit anong ano ko ito pa din ako ba. Opo, sisi, salamat. Ako October. Ano na ba ngayon? February. October, 46 na din ako, oh, 'di ba? Tapos ilang ano na lang, 50 na ako. Ako birthday ko sa February 30. Queen, sulong-sulo mo yon. Sulong-sulo mo yun na birthday mo, February 30. Kaya atay ka. Wala kang kasabay nun. Ay, di puwag ka. Loko ka, Queen. 30 sa February, kulang-kulang may toyo daw. Atay. Bakit si Lucy, may tuyo naman si Quinsa. Tawa ka ngayon. Nadali ka ngayon ni si Lucy, ah. Sige, atay. Oy, Queens, ilang taon ka na nga? Nadali ka ngayon. Ilang taon ka na, Queens? Sa totoo lang. Ay, giatay ka. Kung sumagot ka, ilang taon ka na? Mukhang tulog ka na dyan, Queens. Giatay ka. Ilang ano na lang? 2 minutes. 1 minute. Parang tamad talaga ako ngayon ba? Yatay. May saltik daw si sabi nila. Pag si Queens talaga kausap mo, mababaliw kasi si Lucy, 17 na daw si Queens. Kaya yatay talaga to ba? Ayan, bumata na. Yatay ka. 5 million in the house. Salamat po. Nawawala yung sakit ng ulo ko sa iyo, Queens. Tama ba yung pronunciation ko? Giyatay. Ang hirap na wala kasing upuan ba? Nakaganito lang tayo. Sakit pa ng mata ko. Uy, pwede na tayong mag-end.
Guys, mag-end na tayo. Salamat. Salamat. 1 hour lang ako. Okay na yan. Sisi Lucy, salamat. Queen, salamat. Sino pa? Miss E. Sino pa ba nagpunta? Sino pa ba? Si Sisi Hatchorba, salamat, salamat. Miss E, salamat. Mag-e-end na po ako. 1 hour lang ako, Miss E. Masakit ang ulo ko ba? Nag-LS lang ako kahit konti para may ano ba kay Lolo. Sino pa ba nga nagpunta? Hindi ko na maano. Abdo, si Irene. Salamat. Hindi ko na po may isa-isa si Rogin. Salamat sa lahat. Love you all. God bless you all, guys. Salamat, salamat. Ed na po si host. Ano daw? Bakit host? Mukha ba akong ano? Panadol? Bakit Panadol? Ano naman kinalaman ng mukha mo sa Panadol? Yeah, teka, Queens. Pag ano ako pag ganito ba, yung umaatake yung mata ko, masakit talaga yung ulo ko. Ano naman kinaano nun sa Panadol, sa mukha mo? Ayaw mo kasi sabihin kung ilang taong ka na. Punta tayo. Oo, pupunta tayo kay kasi si Rugin. Pupunta ako dun si Koy. Sabi ko sa kanya, sabi niya sa akin kung kasi mag-a-apply naman sa akin kung mag-start na siya. Pag nag-start na siya, mag-end na ako. Tapos, baka tomorrow, hindi ako mag-LS. Ano ako ba? Strip sell queens. Friday tomorrow, di ba? Pahinga ako pag Friday. Kailangan may pahinga 1 linggo ba? Tinan mo talaga itsura ko para akong tamad. Biyatay. Saka pagka natuloy kami bukas sa natuloy kami sa disyerto, gabi na kayo mauwi. Host. Ano yun, Queens? Sige na, bye-bye na. God bless you. Thank you po sa lahat. Lipat tayo kasi si Rogin. Salamat, salamat. 1 hour lang si host. Bye-bye. God bless you all. Love you. Eko.